Good day mga kaserye! So, magluluto po ako ng tinolang may gata. Ayan, tinolang manok na may gata. So, let's go guys! So, ayan na nga po at mag-harvest na po ako ng isang papaya. Medyo malaki yung kinuha ko para isang peraso lang. Tadan! Harvest na rin po ako ng dahon ng sili. Ayan. Marami nga namang dahon dahil tag-ulan na po. Kaya panay po ang tubo ng talbos ng sili. So, ayan po. Masarap ito sa tinola, the best. Ayan, kapag may tanim, ayan, meron ka talagang aanihin. Ito yung upload lagi na maraming bunga. Ayan, kuha naman po tayo ng tanglad or lemongrass. Ayan, the best for tinola. Tinolang manok. Kasi gagamitin kong chicken dito ay yung 45 days. Mas mainam sana kung yung natural na manok pa. Yung alaga sa bakuran. Yung tinatawag na native chicken. Ayun sana yung masarap sa tinola na may gata. Diba? So, ayan na nga po ang aking na-harvest. Papaya, lemongrass at dahon ng sili. Ayan. For the hiwa na po ng papaya dahil nabalatan ko na po ito. So, careful lang para hindi masugatan at masaktan ang damdamin, charot. Ayan, para hindi masugatan yung ating mga daliri or kamay dyan. So, ingat-ingat lang sa pag-ihiwa ng papaya or mga gulay. Ayan. Next na po yung ating ginger. Ayan. Prepare muna natin yung ating mga ingredients para dire-diretso na ang ating pagluluto. Wala nang aberya. Ayan. Slice na rin natin yung onion. Then, next na po natin ang ating garlic. Ayan. Ayan, hinay-hinay lang. Hinay-hinay lang, kaserye. Sa pagpukpok ng bawang gamit ang iyong kamay. Ayan. Be careful po. Ayan na nga po at ready na po ang ating mga ingredients. Ayan na po, nilinisan ko na yung ating chicken mga kaserye. Ayan na yung onions, ginger, garlic, lemongrass, tsaka yung siling labuyo. Ayan. Then, syempre yung ating green leaves na dahon ng sili. Dami pa yung kasama mga bulaklak. Ayan na yung ating papaya. Ayan. So, ayan. Init ko na nga po yung ating paglulutuan. Pinatakan ko na rin po ng mantika para paggisa ng ating luya. Ayan, inuna ko na po yung luya. And next na po natin yung ating garlic. So,
Saute-saute pag may time. And then, next ko na yung lemongrass. Actually, nakalimutan kong ilagay dyan yung sibuyas at saka yung sili. Na-excite na akong ilagay agad yung ating chicken. Ayan. Ilagyan ko po yan ng patis. Ayan. Biglang nabuhos. Umapaw sa kutsara yung patis at konting betchin. Kunti lang naman po, sabihin na naman yan ni Mother Yorme, madami. Special mention. Ayan. Tapos lagyan natin ng ayan, sinabay ko na pala yung papaya para hindi na rin mahirap lambutin. Para sakto yung luto ng chicken at ng papaya. Ayan, takpan na po natin para kumatas na sa sarili niya. Katas. Ayan, ko na po yan lalagyan ng water. Ayan, nakalimutan ko yung sili at yung sibuyas kaya ihinabol ko po para sa pagkulo ng ating nilulutong tinola. Ayan, tinola for now. Then later, with gatana. So, ayan na nga po at kumulo na po siya. Mga kaserye. Ayan, then sobrang kumulo na at medyo luto na yung ating papaya at chicken ay tinanggal ko na po yung ating lemongrass. So, medyo huhupain ko lang po yung sabaw niya. Ayan. First try. Ayan. Luto na siya, mga kasarya. Papahupain ko lang po yung sabaw. Ayan. Tinikman na at okay na yung lasa. Dahil nilagyan ko po ng isang Knorr cubes. Knorr chicken cubes. Isang chicken cubes. Then yung patis. Ayan. So, ayan. Humupa na po siguro ng kaunti yung sabaw. Kaya nilagyan ko na po iyan ng ating dahon ng sili bago po natin ilalagay yung ating kakanggata. Ayan. So, malapit na po guys. Malapit nang maluto ang ating tinolang may gata. Mga kaserye. Ayan. The best ang sili. Dahon ng sili. Pero kung walang dahon ng sili, malunggay sana. Malunggay ang aking gagamitin dyan. Dahil yung malunggay ay non-stop po ang mga malunggay dito. Marami dyan sa paligid. So, ayan, lagay ko na po yung ating kakanggata. Medyo pinakuluan ko na po yan ng kaunti para mas mabilis na siyang kumulo dito sa ating tinola. So, ayan. Papakuluan lang po natin yan sa ating gata at malapit nang kumain, mga kaserye. Ayan. Siyempre, hindi na po natin yan tatakpan para hindi na po lumusaw yung ating kakang gata. Ayan. Pakulo-kuluan lang po natin. Ayan, luto na po yan, mga kaserye. Oops. Nagmo-moist sa camera. Ayan, luto na po, mga kaserye, ang ating tinolang manok na may gata. Ayan. Kain na na.